Nagbabala ang pamahalaang lungsod ng Dagupan laban sa kumakalat na mga text message na nagsasabing may unsettled violation ng isang motorista at kinakailangang magbayad ng penalty sa loob ng 24 oras. Ayon sa tanggapan, scam ang mga mensaheng ito at walang kaugnayan sa Land Transportation Office. Binanggit ng tumutugma ang laman ng mga text sa karaniwang modus ng Lto-Related scams na gumagamit ng mga katagang tulad ng unsettled violation, due in 24 hours, suspension at LTMS alarm. Layunin umano nitong makuha ang payment details ng biktima o ma-phishing ang kanilang Land Transportation Management System account. Nilinaw rin na hindi nagte-text ang LTO para sa ganitong uri ng abiso. Ang mga totoong violation ay tanging ibinibigay lamang sa pamamagitan ng apprehending officer na may aktual na ticket o sa opisyal na LTMS portal kung saan makikita lamang ang violation kung mayroong talagang naitala. Nagpaalala ang mga otoridad sa publiko na huwag mag-click ng kahina-hinalang link at huwag magbigay ng personal na impormasyon upang hindi mabiktima ng mga mambubudol. IFM News. IFM News. IFM News.